Update sa security guard na sinagasaan, nakalabas na ito ng hospital. Ang owner ng SUV nagtatago na at marerevoke ang kanyang lisensya. Nakaalarma na sa buong bansa ang kanyang plaka. Aking manonood, aking hinihiling ang iyong suporta sa aking channel at aking sinisiguro na ang aking ihahatid sa inyo na balita ay legit at hindi gawa-gawa lamang. Maraming salamat po. ang security guard na si Christian Joseph Floralde ng 157 Raptor Security Agency ay nakalabas na ng hospital. Ngunit masakit pa rin ang kanyang tagiliran. Pinayuhan din siya ng doktor na bumalik dalawang beses isang linggo para sa follow-up check-up at para malaman kung meron siyang internal bleeding. Ayon daw sa doktor, ang naiulat na una na siya ay nabalian ng ribs, ito daw ay suspicious lamang at kusa daw maghihilom. Isinalaysay ni S.G. Floralde ang buong pangyayari ng insidente na iyon. At kanya pang idinugtong na natatakot siyang magpa-interview dahil feeling niya lumiliit ang kanyang mundo, siya ay nanganganib maging ang kanyang kapatid. Gusto sana niyang pumalmana ang sitwasyon. Ngunit pinaliwanagan siya ni Idol Rafi na hindi siya ang lumiliit ang mundo kundi ang nakasagasa sa kanya. Ang pinakaproteksyon niya ay ang social media dahil ang Sokmed ay kakampi niya at ito ay harmless. Kasabay nito ang panawagan ni Idol, identified naman ang may-ari ng sasakyan na si Jose Antonio Balmonte San Vicente ng 31 Luna Street Ayala Heights Matandang Balara, Quezon City, ang sasakyan na white SUV na white Toyota Rav4 na may plakang NCO3781 nasa kasalukuyan ay nagtatago ito at ayaw magpa-interview. Sinabi noon na isosurrender pero hindi nangyari at mukhang natatakot na ito. Kaya dapat malaman ito ng buong mundo. Sana ang publiko na nakakaalam sa taong ito at sa pagkakakilanlan sa kanya ay magbigay ng informations kay Idol Rafi at ito ay kanilang ipapasa o, o i-turn over sa PNP na naghahandal ngayon sa investigation. Mga kaibigan at kamag-anak, siya ay nakikiusap na sana sila ay makipag-coordinate. Siniguro din niya na tututukan ang kanyang kaso at siya ay proprotektahan. At tutulong din siya sa mga gastusin sa gamutan, therapy, pati na rin ang gagastusin sa kaso. Sinamantala na din ni S.G. Christian ang pagkakataon para mapasalamatan ang ibinigay na tulong pinansyal ni Idol na kanyang iniabot sa pamamagitan ng kanyang kapatid na si Brian at maging sa kanyang kasamahang mga security guards dahil hindi siya pinabayaan mula nang nangyari ang insidente hanggang sa pagsesecure sa kanyang buhay sa ospital. Nanawagan din si S.G. Christian na sana mag-response na si Jose Antonio Balmonte San Vicente o harapin ang kaso at sa mga tao o netizens na ang babasa kanya, bahala na sila at sa ngayon ay hindi na niya iniintindi ang bagay na yon. Nilino din niya na hindi siya nabayaran, na siyang dahilan daw kaya siya hindi nagpapa ito ay nabasa niya sa komento. Samantala, Nakipagpanayam din si Idol kay Attorney Clarence Ginto, ang acting director ng Law Enforcement Service sa LTO, at nalaman na di pa rin nagpakita ang respondent sa kabila ng show cause order na nailabas. At ngayon ay pinag-uusapan ang posibleng revocation of driver's license nitong si Jose Antonio Balmonte San Vicente. Aaksyonan ito by next week na. Nalaman din na nakaalarma na ang sasakyan na nakasagasa sa buong bansa hanggang sa muli.